Uy! Nagulat ka, sir? Net si Chinchin. Yo! Anong ganap, yo? Anong ganap? Hinahanap daw ako. Nawala daw ako sa kita. Saan? Di lang isang araw. Hinanap ka. Hindi man. Hinanap ka dito Pinasundo ako ni- nung ano? Nung nagpapadyak, Mm. yung matangad na lalaki na medyo pilay-pilay Kilo. na itim. Yung medyo Nakalot. pilay-pilay na Na pilay. itim. Na Na itim mga kalot. puti. Oo. Yung kasama dito nagbuhos eh. Kasama Hindi tayo? yun, Hindi ba yun? Para padyak yun. Pairam din yun sa amin. Kaya sundo ako. Kasi, bigla-bigla, may mesa daw kami dun. May? Na-miesta kami dun. Namista kayo? Ikot Dapat kami. sinama mo kami. Nagmotor lang kayo? Sayang. Tapos yung iba naka-motorize. Kaya lang nagbangka. Nakikita ka nila. Pinagbangka. Hinahanap ka nila eh. Mga viewers. Hello po. At ngayon natagpuan na si Chinchin. Chinchin na wala. Natagpuan na. Nawala ng 2 araw, natagpuan na. Grabe. Hello, kamusta? Kamusta kuya? Okay man. Okay man. Nagbaklay. Okay man, napag-wife. Naglakad lang ako. Nag-uli na daw si tatay. Oo, natid ko kahapon. Kumusta mo tatay? Tay! Kamusta? Ba't di nagpaalam? Hindi ka nagpaalam sa akin. Hinanap mo? Ang Ayan po, magandang tanghali. Ate, dito ako sa bahay nila Kanoli. Tatay, ng gulay, magsasabaw. At punta ako ng bato. Amoy, tantan. Kuya Arnel nandito. Tatrabaho sa bahay ni Kuya Gatcho. Ayan, abang-abang po sa vlog na aking gagawin. Kakaibang vlog. Bagos ko na libo ko ha. Ano? Halik. Si tatay. At magkukumute tayo. Commute at may pupuntahan nga tayo. Basta abang-abang na lang sa vlog na gagawin ko. Yun, so nakakamiss kay Kanoli. Dito. Amo, ganyan pa rin yung ano ni Kanoli. Pero okay na. Amo ay kasi Hindi muna maglalabas kasi maano pa sa ano yung hangin. Maano pa sa katawan. Mangiras. Mangiras. Ayan. Namimiss ka na nila eh, mga viewers. Nagpapagaling pa tayo Kanoli. Amo na tayo. Hato na ako! I-vlog mo ha. Oo, vlog. Abay doon ko. Ay, nag-aabang na ako ng jeep dito sa gilid ng kalsada. Mga nahon ni Kagatcho. Yan, tagal ng jeep. Tagal ng jeep, di pa tayo nakakasakay. At si ano pala, si Katkat papasok sa school. Magpapanambuwa, magmumotor. Bali, sabay na rin ako kay Katkat. Di na ako mag-jeep. Magkukommute sana ako. Sabay na lang ako kay Katkat. Yan si Katkat. Magmumotor. Sabay na ako sa kanya. Amuay. Ikaw mag-drive. Oo, ako na mag-drive. Si Katkat. Ay, malapit namin sa Nabua.
dito na kami sa Nambuan ni Katkat. Katkat. Mag-jeep na lang ako papuntang Bato. Amoy. Sige, sige. Ingat. Diyan siya pumapasok sa CSPC. Ano? Sige. Ang Bato. First time ko mag-commute. Ayan po, dito na kami sa Bato. Malapit ang bumaba. Malapit na ang huminto ang jeep. Bumaba na ako. Lakad na lang ako papunta doon kila ano, doon sa site ni Chinchin. Babae kay Chinchin. Nang likod ko talaga pag matagal na nakaupo. Bali ano, ilang years na rin tayo hindi nakakapag-commute simula noong nagkamotor ako. Di na ako nag-commute. Bali taon na ba? Kasi nabili ko yung motor na yan 2017. 7 years na pala. 7 years na tayong hindi nakakapag-commute. Tagal ng biyahe. May naalala tuloy ako sa jeep. May naalala ako sa jeep. Si tatay. Naalala ko yung dati si tatay sa jeep. Sumakay kasabay yung kapatid ni mama papuntang Nabwa. Diba pag sumasakay sa jeep ay pagsakay parang nakayuko paglakad. Nasundot nung kapatid ni mama yung pit ni tatay. Sumigaw si tatay sa jeep. Sabi na, uy! Doon tuloy doon sa loob ng jeep. Naalala ko, napatawa tuloy ako doon sa jeep. Ang lakad para exercise. Medyo malilil rin pala itong lakarin Vicente. Yo! Ha? Sira. Asan? Kukunin ko yung motor ni Kaya Noli. Ha? Yung tao doon. Tilo, ano ba tilo? Hindi ako ulam. Sige. Balik ka pala. Si Vince. Bili ng ulam daw pala, sumama na ako doon. Malapit na ako sa Rilis.
Mahilis. Medyo malayo-layo rin pala yun na nakaadi na. Nandito na, papunta na ako sa side. Oh, alam niyo po ba yung pinto dyan sa galon na yun na may kulay? Oh. May pinto yan. Kaya naglalagay sila ng ganyan sa gate. Ano? Para hindi tinataihan ng aso. Hindi tumatay yung aso diyan. Kumbaga pangontra yan sa aso. Ayan, malapit na ako. Yung pathway. Dito na ako sa pathway. Yo. Budol fight ay. Budol fight. Bahay natin bidang doon sa dulo. Ay, wala na si tatay dito. Cut out kay tatay. Tatay Kalusi. Hinatid ko kahapon. Aboy! Nagulat ka, sir? Net si Chinchin. Yo! Anong ganap, yo? Anong ganap? Hinahanap daw ako. Nawala daw ako sa tita. Saan? Di lang isang araw. Hinanap ka. Hindi ma. Hinanap ka dito Pinasundo ako ni- nung ano? Nung nagpapadyak. Yung matangad na lalaki na medyo pilay-pilay Sila. na itim. Yung medyo Nakalot. pilay-pilay na Na pilay. itim. Na itim na Nakalot. puti. Oo. Yung kasama dito nagbuhos eh. Kasama Hindi tayo? yun, Hindi ba yun? Para padyak yun. Pailan din yun sa amin. Kaya sundo ako. Kasi, bigla-bigla, mamiesta daw kami dun. May? Namiesta kami dun. Namista kayo? Ikot Dapat kami. sinama mo kami. Nagmotor lang kayo? Sayang. Tapos yung iba naka-motorize. Kaya nagbangka. Nakikita ka nila. Pinagbangka. Hinahanap ka nila eh. Mga viewers. Hello po. At ngayon natagpuan na si Chinchin. Chinchin na wala. Natagpuan na. Nawala ng 2 araw, natagpuan na. Grabe. Hello, kamusta? Kamusta kuya? Okay man. Okay man. Oo. Nagbaklay. Nag-boyfriend. Naglakad lang ako. Nag-uli na daw si tatay. Oo, natid ko kahapon. Kumusta mo tatay? Tay! Kamusta? Ba't di nagpaalam? Hindi ka nagpaalam sa akin. Hinanap mo? Ang sabi ni tita. Nagtawag si kuya, si Kevin. Oo. Mag-alis daw ng hapon. Hindi Umalis nagpaalam sa akin si tatay. Hindi nagpaalam. Hindi. Pero alam mo. Hindi Oo, mo. malam ko. Nagtawag si tita nung umaga. Kasi may klase kasi ako noon kahapon. Hanggang 7 kasi kami. Yun, umalis na pala si tatay. Hindi nagpaalam si tatay. Hindi na. Tay!
bumalik ka muna dito, magpaalam ka muna. Tapos na kita. Galing Manila, bumalik dito para magpaalam. Oo, syempre, di ba? Balik ka muna dito, magpaalam ka muna sa akin. Nanonood din yung tatay. Di joke lang. Shout out mo sa tatay. Shout out kay tatay, ayan. Tayo nakahanap ka na tayo ng chicks mo, tay. Madami dyan tayo sa Manila. Tagig Joke yun. lang. Ay, Tagig. Tagig. Dito ka sir natulog, sir? Ha? Ayos. Dito si sir. Ano, Lo? Kamusta, Lo? Ano? Tuloy natin yung ano? Gala natin. Tuloy natin. Sama ka? Saan yung gagala? Gagala ko ito, Lo. Saan nga? Kung saan makapunta. Saan? Paano mo pa dito? Wala daw siya kadit. Ano? Sama ka? Saan? Yan lang yung Tilo. Sa titin-tin. Beat kayo ni Tilo. Magkisang baby dyan eh. Ano? Magkisang baby dyan. Ano? Ano? Ay, sin ba kasi yung sinasabi mo? Hindi ko maintindihan. Eh, magkilos tayo baby mo. Ano? Baka daw magsilos. Magsisilos talaga. Ano mo kung may pambili na ng ano, ng bulaklak? May pambili ka na ng bulaklak? Ayaw ko, magkilos ka. Awayin pa ako ng Takot si Tilo. Ano? awayin pa ako ng baby ko. Baka awayin ka ng boyfriend niya. Takot pala eh. May respeto naman, may respeto. Oo. Bili ka ng bulaklak. Bigyan kita. Okay na akong single na. Ano? Okay na akong single. Okay na raw siyang single. Ano sabi ni Tita? Wala talaga akong pag-asa kay Chinchin. Sabi niya, narinig niya. Ano sabi? Wala na talaga akong pag-asa kay Chinchin. Wala Sabi talaga. ko kasi sa'yo, mahalin mo muna yung sarili mo bago ka Subok ko mamahal. mga panga. Sobra yung... Kulang panga. Sobra na. Pagmamahal mo sarili mo. Kailangan ng kauktong na. Ano? Kailangan ng kauktong na. Karo ko! Kailangan na raw ng karugtong kasi yung pagmamahal niya sa sarili niya sobra na. Sobra na. No, kaya kailangan na ng karugtong. Gusto mo ng karagtong. Bigay mo muna kay Kuya Jason yung Oo. pagmamahal mo. Kung ayaw niya, ayan, Ano? ikita mo ko na sa kanal. Ano? Kita mo ko sa kanal. Itapon na lang yung sa kanal sa yung Nasubukan ko. sobrang sobrang pagmamahal. Sabi nila, masama naman daw yung sobra-sobra yung pagmamahal. Di ano, tanungin mo si Chinchin. Tanungin natin si Chinchin kasi babae siya. Tanungin natin si Chinchin. Ano dapat gawin ni Tilochin? Bilang isang babae, paano dumiskarte dapat? Anong dapat gawin ni Tilo? Ano, syempre una. Yun nga, sabi ko, mahal mo eh. Para magustuhan siya ng babae. Una, dapat mahal mo yung sarili mo bago ka magmahal ng isang babae. Tapos, dapat maging maayos ka. Maayos Hindi na. naman sa ano. Maayos naman baga. Hindi, maging maayos kang hindi lang sa pang physical na tsura, kundi maging sa Sa ano? ano ba? Basta sa sa internal mo. Internal. Tapos, yun, kailangan, Tilo, makinig ka kasi. Tilo! Nakikinig naman daw. Nakikinig ako. Nakikinig ka? Nagpapawisan pa eh. Tapos, dapat, Tilo, handa ka sa isang relasyon. Pag hindi ka handa, yung palaki talaga kanyang iiwanan. Tilo, Tilo, handa ka na ba sa relasyon? Handa na ako. Ha? Hawa lang ako. Ano? Handa na ako. Handang-handa ka na? Mag-aasawa ka na? Oh? Joke lang. Yan po advice ni Chinchin kay Tilo. saka dapat maging responsable ka. Diba? Bagay. Kasi kung hindi ka responsable sa pamilya, ano mangyayari sa pamilya? Wala. Wala. Ano na? Left the earth. Hindi, yun lang. Kaya dapat maghanap ka ng hindi pala, wag ka maghanap. Ano? Maghintay ka. Maghantay. Bagay, Yun yung maganda. sabi na waiting is not a wasting. It's kumbaga,
nag-aantay ka ng perfect timing. Mm. Diba? Kasi pag naghanap ka, tapos hindi naman pala Oo. perfect para sa iyo. Dapat kusang Maghantay ka lang maghantay kasi ka lang. dadating naman yan. yung Ang da- talagang forever. Oo, ang daming babae sa mundo. Hindi ka naman mauubusan, di ba? Sabagay. Dadating yan in the right time. Asa mo naman naghamak? Ano? Gantay! Ako ko naman naghamak. Tamang panahon. Oh, nagantay ka Magandang sa tamang panahon. O ayaw mo nang magantay? Magantay. Nagantay ka ng tamang panahon. Mm. Sa babae. Ay, isus, dami mo ang kakol. Uy.